tambal. O, tingnan natin mo kanina ang role niya. Ang Babylonia ay hindi refer sa Roma. Tama ba ang narinig ko? Mali. Batay sa libro ninyo, it can be referred to the Protestant. So, ano ba ang kahulugan ng Babylonia batay dito sa libro niyo? Tatanggapin mo ba? Anong libro na yan? Libro ba yan o Biblia? Libro ba yan o Biblia? Biblia ninyo, libro ninyo. Oh, hindi libro, Biblia. Ako naman o. Okay, basahin ko. Ah, sige. Putnot yan sa kanyan, dos. Ay, Mika. Oh, yan. Kalma lang. Inom ka muna ng tubig. Okay. First Peter chapter 5. Sabi nito, binabati kayo ng kapatirang nasa Babylonia na hinihirang ng kasama nyo. Binabati rin kayo ng anak na kong si Marcos. Ito sa putnot, sa baba, Babylonia sa wikang Kristiyano ng kahulugan ang nagpahiwatig ay ang Roma. Natanggap ko ito. Tanggap ko yan, na ang Babylonia ay Roma, pero hindi ang simbahan nasa Roma. Iba kasi yung bansang Roma at saka yung mismong church. Pero saan ang galing? Kaya nga binabati ni San Pablo, binabati ni San Pedro, ang mismong simbahan na nasa Babylonia, nasa Roma. Sino ba yung simbahan na nasa Roma? Until now, eksistado pa rin. Catholic Church. Punta ka sa Vatican. Ito, ibig sabihin, tinatanggap ko na yung Babylonia, yung Roma. Oh, pero hindi ang church na nasa Roma. Totoo yan. Nasaan pala? Totoo pala. Oh, kasi pero klaklaruhin ko lang. Yung Babylonia kasi, yung binanggit dyan, tama yan. Pero we're not talking here about the nation. We're talking here about the church, not the nation. Okay, ito. Sunod ang ako naman oo. 14 ng kwan, 14 ng pagbubunyag. Dito pa rin sa libro niya. Sabi dito, kaharap ng mga lakas ni Kristo, ang mga lakas ni Satanas na tinipon sa Imperyong Romano. Tanggap ito. Na maraming demonyo diyan sa Roma. Tanggap po. Ano ba yan? Putnot ba yung binasa mo? Apo, Biblia nyo to eh. May imprimatur na to eh. Anong binanggit? Wait lang muna. Pero huwag kang gumanti ng tanong. Kung gusto mo ng clarification, idaan mo sa akin. Ah, sige. Clarification, by the way. Moderator, clarification. Ano ba yung binanggit niya? Saan putnot niyan? Footnote ba yung binanggit mo? Sa 14. 14 daw, footnote daw sa footnote number 14. Number 14, anong binanggit? Dito lang sa 14 verse 1, kaharap ng mga lakas si Kristo, ang mga lakas si Satanas sa tinipon sa Imperyong Romano. Tanggap po ba ito? Hindi. Yun lang. Ano pakiulit. Ano sabi? Footnote 14 verse 1. Kaharap ng mga lakas ni Kristo, ang mga lakas si Satanas na tinipon sa Imperyong Romano. Diyan ang galing ang Roman Catholic Church mo eh. Tanggap mo, hindi. Tanggap ko yan. Pero Imperyong Romano, hindi simbahan yan ha. Hindi, pero anong binanggit sa tanggap ko yan. Yung Imperyong Roma, tama yan. Pero yung mismong simbahan, ay walang kinalaman sa Imperyong Roma. Ito, anong banggit ni Kristo? Anong banggit sa putnot sa Biblia? Binasa mo, English translation ko. Pagbasa muna ko, The fact that John commended us not meant by that everything in it was bad. Let us unmark and incidentally that Christ wanted his apostle to establish the center of his church precisely in Rome. That is why walang kinalaman na simbahan sa Imperyong Roma. So, yun nga. Tinanggap mo na kasi nandyan pala yung mga demonyo sa Roma. Oh, tinanggap mo na eh. So, ibig sabihin, pero na-establish siya. No. Wala akong pakialam. Dito matanong pa ko, Mr. Moderator. Oh, wait lang. Brother Eugene, wait lang. Patapusin din si Brother Gillier. Go ahead, Brother Gillier. Sige. Go. Sabihin pala, yung iglesia mo, nakatayo pala sa lugar ng mga demonyo. Oo, hindi. Wala akong pakialam kung simbahan Katolika ay nakatayo sa lugar ng demonyo. So what? Pero hindi demonyo ang simbahan na nakatayo dyan. So tinanggap. No. Sandali lang. Kaklaruhin ko lang ha. Wala akong pakialam kung ang simbahan Katolika ay nakatayo sa lugar ng demonyo. Pagka ba nakatayo sa lugar ng demonyo, demonyo na. Hindi ganon, pre. Yung mismo mga Roman na-convert into Christianity, ay ikaw na mismo nagsabi niyan. And that Christianity na na-convert ang mga Roma, that is the Catholic Church, not the Seventh-day Adventist Church. Next question. So tinanggap mo na pala na nakatayo siya sa lugar ng mga demonyo. Ang tanong ko sa iyo, hindi ibig sabihin na demonyo na. Hindi, tanong ko sa iyo, nasa buong mundo ba ang mga demonyo? Oo, hindi. Nasa buong mundo ba? Yes, nasa buong... Ganito Nasa buong mundo ang demonyo, but not the Roman Catholic Church. Kayo, nagiging claim ninyo, Katolika din kayo, pero hindi Roman Catholic Church. I don't know kung kaano-ano kayo sa demonyo. Hindi, tinanggap nyo na eh na kayo talaga ang Roman Catholic Church. Nakatayo ka na pala sa lugar ng demonyo. Wait lang. Gilier, kanina nag-object ka kasi nag-side comment si Eugene. Ngayon nag-side comment ka naman. No side comment. Sige, continue. Next question. Okay, so tinatanggap mo pala. Okay, ikuan ko to, i-premise ha. So magandang balita na tinanggap mo na ang iglesia mo nakatayo talaga sa lugar ng demonyo at tinanggap po na Babylonia ang Roma. So ang tanong ko sa iyo, itatanong ko itong Great Hope. Tinatanggap ko, sabi dito, the Roman Catholic Church uniting the forms of paganism and Christianity and their master is Satan. Tanggap mo ito, hindi? I don't accept. Your book is biased. Normal na sasabihin ninyo dahil inyo yan. I don't accept that bias book. Di mo tanggap. Okay lang. So dito, the worship of images and relics, an invocation and exaltation of the Pope are devices of Satan. Tanggap mo, hindi? Bro, ano, wait, bro? Lang, wait lang. Wait lang. Brother Gilliard, kanina, pinatigil ko si Eugene na babasa ng Catechism of the Catholic Church dahil self-serving yon. Ngayon, ikaw, nagbabasa ka naman ngayon, The Great Hope. Self-serving nga, hindi ko nga tatanggapin yan. Huwag kayong gumamit ng mga self-serving. Kanina, winaringan ko si Eugene, ha? Sa CCC. Kaya ikaw, huwag mo sabihin, kinakampihan ko yan. Inawarin kita ngayon, huwag kang gagamit ng self-serving. Continue. Next question. Okay lang kasi, umami naman siya kanina na ang iglesia pala na nakatayo sa lugar ng mga demonyo. Okay, ito. Ang tanong ko sa iyo, dito sa sinabi dito sa pagbubunyag, katuliko pa rin ito ha, na ang babae, kasi alam natin ang babae, kahulugan niyan, iglesia. Ang babaeng inalihan ng Diablo ay ang Roma. Tanggap mo ito. Ano, moderator, clarification, ano libro? Dito sa kwan, dito pa rin sa Catechism. Itong libro ba? Yung Sambayan ng Pilipino. Ano binanggit? Sinabi dito sa 17, sabi dito, ang babae, dito sa may bandang kwan, ang babae dito na inalihan ng Diablo ay ang Roma. Sinabi mo kanina na dyan pala nakatayo ang iglesia mo at ang babae, simbolo ng iglesia. Tutol ka na ba sa sinabi ng mga pare o hindi? Tama. Ganito ha. Tama, hindi ako tutol. Kategorikal ha. Hindi ako tutol. Tama ang sinabi sa footnote sa Biblia, not referring to the ecclesiastical or church, but referring to the nation yan. Nation. Hindi ecclesiastical. Hindi nangangahulugan na kung itinayo ang aming simbahan sa lugar ng demonyo, nagiging demonyo na kami. Analogiya, hindi ibig sabihin na nakatayo yung bahay mo sa gitna ng dagat, nagiging dagat ka na rin. Oh, ha? So, that's referring to the nation, not the church, ecclesiastical alone. So, ibig mo sabihin pala, kasi ang babae kasi simbolo, iglesia. Sinabi doon, ang babae dito na inalihan ng demonyo ay ang Roma, so hindi ka natutol pala. Kasi that's referring to the nation, not the church. Kinaklaro ko lang. That's referring to the nation, not the church alone. Hindi, sinabi mo, hindi mo pala tanggap na kaulugan pala ng babae, iglesia. Hindi mo tanggap. Ano? Yung babae na binanggit no, normal, yung Babylonia. At yung babaeng binanggit na iglesia, hindi yun ang mismong Roma na nation. Because that nation is different from the ecclesiastical. Nation is different from the church. So, ibig mo sabihin, babae din pala ang iglesia. So, babae ang iglesia, pero hindi referring into nation. That's referring to ecclesiastical. Bakit tinawag na babae? Ayon po sa inyong librong The Great Hope, that is the spouse of Christ. Kaya nga, she. The church is addressing to she. Yung binanggit mong Roma, yung Babylonia, totoo yan. That's referring to the nation, not the church. Okay, ginamit yung Great Hope. Sabi mo, Great Hope. Mabasa sa Great Hope, mula pala sa isip lang ni Jan Hus na Katoliko. Bakit pinatay ng Iglesia Katolika si Jan Hus? Ha? Hindi na namin issue yan kung bakit pinatay. Ang issue namin dito, patutunayan lang niya na yung simbahang Katolika ay tatag ng demonyo. Pag kami rong pinatay, wala na kami pakialam dyan. Hindi na naman namin issue yan eh. Kasi hindi naman kayo, kasi ang kriminal kasi hindi aamin yan. Hindi aamin. Aaminin na ako ba kriminal? Side comment na naman uli yun. Magtanong ka, huwag kang mag-side comment. Sige, magtanong kasi naantok nating mahal na moderator. Okay, ito yung tanong ko sa iyo. Ito, hindi, mayroon ako tanong sa iyo. Ito ha, 1:44 sabi diyan, ang aman yung diablo ay pumapatay. Sa kasaysayan na ipinangalandakan mo. Sa kasaysayan na yung St. Bartholomew's Day na pinatay ang lahat ng Huguenot sa Protestante. Sang-ayon ka ba doon o hindi? Hindi ako sumasang-ayon unless and until mayroon kang maipakita. The fact na ginamit mong San Juan 8:44, kayo yun, mga original Sabbath keeper, ang audience ni Kristo. Si Peter Pindon, sandali lang, hindi ko sinasangayunan, kaya nga, sumagot ako, I don't agree because you do not present that book. Pangalawa, si Peter Pindon na isang debater din ng Seventh Adventist ay nagsabi na yung palang San Juan 8:44 ay Sabadista. O bakit sinisisi mo sa Katoliko? Eh bakit mo ginagamit yung ibang tao dito sa debate? Di mo ba kaya akong gawin? Natatakot ka. At tanong ko sa iyo, pumatay si Vladimir ng libu-libong mga protestante ayon sa kasaysayan. Kahit i-research mo sa mga libro dyan sa likod mo, sino si Vladimir? Inatanggap mo ba na yun ay gawa ng Katoliko? Hindi na namin yan iso dito. Objection, moderator. Yes, ano yun? Naubusan na siya ng tanong eh. Hindi naman iso dito. Kung sino pinatay ng Katoliko, sino ba yung pumatay? Katoliko ba yan o hindi? Come to from the founder of the church because our issue here is church and founder, not the church and its character and the nature. Kaya kung pakialam kung sino pinatay nila at sino pumatay. Sige. Okay ha. So sinisingil ngayon ni Eugene Gapo, si Gilyar Pacanya na patunayan niya na ang Roman Catholic Church founded by Satan. Hindi issue dito kung ano yung mga karakter ng mga ilang membro. So hinahamon ka niya, Brother Gilyar, na patapos na ang oras, ilabas mo na yung ebidensya mo na ang Roman Catholic Church was founded by Satan. Next. Okay, pa? Inamin na kasi niya kanina na nakatayo pala yung iglesia na doon sa lugar ng mga demonyo. So siya na mismo ang sumagot sa kanyang hinahanap. Ito lang ang binigay ko sa kanyo. Sinabi nga doon ang Roma, yung babaeng inalian ng demonyo. Sabi niya, oo. Bro, nagribat ka, role mo ngayon, magtanong. Magtanong ka na lang. Premise. So, hindi ka natutol doon. Natinayo talaga siya sa lugar ng mga demonyo, yung iglesia mo. Hindi ako tutol, pero hindi ibig sabihin na nangangahulugan na demonyo ang simbahang Katolika. Analogiya, hindi ibig sabihin na yung bahay mong nakatayo sa gitna ng dagat